Hello po. Gusto ko lang pong pakita sa inyo itong bagong gadget na nabili ko. Pwede pong gamitin na pang selfie at the same time nakapag-video. Ito po yung tinatawag nilang drone. Ito po yung isa sa pinakamaliit na drone. Pang beginner lang. Tello by DJI. DJI yung po yung gumawa ng mga Mavic Pro, Mavic Air, Spark. Ito yung pinakabunso nila, yung pinakamaliit. Tello. Po. Sa likod, yun po siya. Tapos, yun po, 13-minute max flight, etc. Yan. Tapos, meron siyang 5MP, 720p lang yung kanyang picture. Yung Philippine price po, 6,000. Ito po yung rest ng mga accessories niya na binibili na separate. Remote controller, battery charging hub, tsaka yung snap-on top covers. Actually, meron na akong controller. Ginagamit ko pag nag-games ako. Yan po siya. Game buys. Bali, retractable to eh. Natatanggal. Bali, yung gagamitin ko tong iPhone 6 ko, gagamitin ko siya. iPhone 6s Plus. Gagamitin ko dito sa Tello. Sa susunod na video ko, papakita ko po sa inyo kung paano siya gumana. So, ngayon, i-unbox lang muna natin yung Tello. Okay, start na natin ang pag-unbox nitong DJI Tello. Yan. Okay, open natin dito sa ibabaw para makita natin yung buong kit, yung mismong drone. Yan po. Yan, may kasama na siyang yung guard sa LEC. Kahit bumangga ka sideways, may protection yung LEC. Hindi siya mababali. Bali, safe siya para sa mga beginner. Tapos at the same time, ang mga kasama niya sa box, yan yung manual para pinaka-guide to operate. Tapos yung battery niya, isang battery. Then, 4 na extrang LEC, just in case na masira. Meron kang spare. So, yan po yung unboxing ko ng DJI Tello. Sana nagustuhan nyo yung video ko. At sa susunod po, papakita ko naman sa inyo kung paano siya i-operate sa gamit na remote yung iPhone 6s ko. So, see you in my next video.